What is up mga pops, mga moms, Broom Broom Motovlog. Nagbabalik po tayo ngayon sa ating channel. So, eto, bago ang lahat, ipasok na muna ang intro natin, no? So, yun na nga. Papunta tayo ngayon ng Bicol Speed Tech kasi bibili tayo ngayon ng ilang i-replace natin sa motor natin. Kasi medyo nagkakaroon na siya ng problema. Pero parang namamatay na siya pagka binibirit mo o kaya tumitirik pagka ganon. Pag binibirit mo siya hanggang 80-60, wala na siya. Bigla siya namamatay. Tapos biglang bubuhay naman siya ulit. Ang gagawin natin, bibili tayo ngayon sa Bicol Speed Tech. Sa Legazpi po yan. Bibili tayo ngayon ng fuel filter. So yun, tapos baka bumili na rin tayo ng iridium na spark plug para gumanda at bumalik na rin ng takbo ng motor natin. Bumalik sa dati niyang takbo. Okay, so balik ako pag andun ako sa speed tech. Okay, okay, touchdown. So yun, nakapili tayo ngayon dito sa speed tech. Yan. Anyway guys, balik na lang ako na pag nakabili na. Okay, bush. 2 hours later. Okay, so yun, wala nga tayo nabili ngayon na fuel filter. Walang available. Oh my god, hirap talagang hanapin ng replacement. Kahit replacement sana hirap kaso walang stock kasi wala raw dumarating sa kanila na delivery, ganyan. So nabili ko lang is iridium na spark plug, which is 450 lang. Nabili ko dito sa may Speed Tech. Then bumili na rin ako ng hollow switch. Mamaya papakita ko sa inyo. So update na lang ako. May panibago akong imi-meet up ulit So yun, mamaya ulit. Okay. Uy, ano nangyari? Paano yan? Ha? Papasok tong nakamotor? Sino nag-overtake? Mali mo pala yung pwesto nyo ng overtake dapat dito sa ano. Grabe Gas. Nangyari nga niya nag-overtake yung nakamotor sa right side, which is papasok sana siya ng papasok siya ng Washington, yung nakakotse. Tapos yun, nag-overtake sa kanan yung nakamotor, which is dapat sa kaliwa ka. Ay nako, kaya yung mga nagmamotor dyan, ingat-ingat. Nako, ride safe. So ito na nga ito yung binili natin ngayon sa Speed Tech sa Legazpi. So bumili lang naman ako ng iridium na spark plug. So yan, 450 lang siya. Tapos isang hollow switch kasi papalitan ko na to. Kaya kung kasya good sa mas. So yun, hindi lang ako nakabili ng fuel filter kasi wala silang stock ngayon. So ito na muna ang papalitan natin. So tatanggalin ko lang naman tong engine cover, then andito nakalagay yung niya, yung spark plug. Then yun. So yun lang. Update ako mamaya pag nakabit ko na. So yan, nakita niyo, di ba tinatanggal na natin 'to. Papalit lang tayo ng isahan sanang baklasan kaso hindi tayo nakabili ng fuel filter. So yun ngayon niya ako nakikita nyo, ito yun tatanggalin natin kasi mainit pa ata. Ang tamang pagbaklas ganito, pipihit mo muna siya pataas, tapos pagkapihit mo tsaka mo siya ilahin kasi mainit pa putang ina. Saglit.
Japan. Okay, so ito. Ay, mainit. Mainit naman. Pag mainit. So ito, kailangan natin gamitin ito. So ang iikot niya dapat is counterclockwise. Gamit tayo nito para mapihit natin siya. Okay. Ngayon, pagpasensyahan nyo na, naging clumsy. So natanggal na natin ano, iikot na lang natin siya. Dahan-dahan kasi mainit, galing tayo sa biyahe. Then ito na. Shit, init. Isang baklasan lang sana kung nakabili pa tayo. So ito na yan, oh. Ito na yung itsura niya. Nakikita niya, diba? Ay nako, magpapalit na tayo talaga. Replacement. Papalit natin tong Iridium 9 ng NGK. So nabili ko nga siya ng 450 sa May Speedtech, no? Ito. Bago. Okay, goods. So tara. Binalikan na pinalitan na natin. So pinipihit na natin siya pabalik para malak. Then tingnan natin kung ano bang kakalabasan or may pagbabago ba sa performance ng ating motor. So yun ang nalagay na natin. Nadali pa ata ako, sakit shit. So testing na. Hindi ba ako naririnig nyo? Holy shit! Mas parang nagkaroon ata siya ng power ngayon. Wow! Mas gumanda ata yung bato ng ano niya eh. Tawag nito, bato ng kuryente sa motor. So, mas maganda siguro kung mapapalitan pa rin natin yung fuel injector, fuel filter natin. So yun, dito ko na muna tatapusin itong vlog natin ngayong araw na to. So that's about it guys. Ride safe always and keep safe always. Peace out.